Hi guys, good morning. So ito pala yung pangalawang araw namin dito sa Bukidnon. O, ayan, tinawag ako ni nanay kasi pinatingin niya sa akin kung ano ang ginawa ni Bimbim. Bali siya yung kapatid ng asawa ko. O diba, na-miss talaga ako sa kanya guys kasi parang natatakot pa rin ako. O tignan nyo naman, may dala siyang 3 sako ng mais. Bali, ang tawag sa kanila dyan, guys, is nakahaul sila ng mais. At yan din naman ang ginagawa niya. Minsan, tinatawagan siya at may magpapahaul dito ng mais. At ganyan din ginagawa niya. Bali, sanay na siya sa kanyang ginagawa. O, ayan. O, diba? Parang nakakatakot, guys. Isa lang motor lang yan, motor. Pero nilagyan ng mga wings. wings. O ayan, pagkatapos lang nahalagay yung 3 sako, ayan, gumawa na rin si nanay naglagay na rin si nanay ng sako sa lapagan para malagay na niya dyan ang mga mais. O diba, ang lalaki ng mga mais guys. Yan. So after nila yan guys, pagkatapos lang maglubo ba tawag sa, iwan ko kanong Tagalog sa lubo, bali hinihimay-himay nila yung mais. Tapos pagkatapos na mahimay yung mais guys, is ibibilad nila yan sa araw. Depende kung ilang araw kung mainit talaga. So ayan, tinignan ko yung pamangkin ko. Grabe, ang bilis niya guys. Sanay na talaga siya sa ginagawa niya. Ayan. O, diba? At pabida ako. So nag-try din ako dahil hindi ko naman talaga alam. At kung paano at tinawanan talaga nila ako, hindi ko talaga alam yan. At tinuruan ako ng asawa ko kung paano. Oh, ganyan daw, ganyan. Pero ewan ko sa ganyan guys, hindi ko talaga alam. Talagang sakit talaga yung kamay ko dyan. Pero tinatry ko naman, o diba? Try. Try sa maglubo ng mais. O diba? Kunting try lang at tatawanan sila sa akin. At ayan, sila ng lahat, naglulubo ng mais. At yan, pinakain ko na si Gayan kasi gumising na siya. Pinakain ko na siya dyan. At ayan, binidyohan ko silang lahat. O diba, ang saya nilang tignan guys dahil banding na rin sa kanila ng ganyan. Dahil pag may ganyan sila talaga, talang pinagtutulungan nila. Kasi yan din naman ang ano nila sa pang-araw-araw. Bali yan ang yung bigas nila. So after that, ayun, pagkatapos niya kumain, tinry niya din kung kaya niya. So ayan, tinatry ni Gian, o diba? O, porsigido din, gusto din maglobo ng mais. O ayan. O diba? Try niya talaga, ginagawa niya talaga at focus na focus siya. At dahil sa focus siya talaga, o ayan, tulo laway si Besh. Ayan, tumulolaway na talaga. Hindi talaga siya magtigil, diba? So, after that, guys, kinabukasan natapos natin yan yung 3 sako. So, ibibilad na namin yan. Bilad namin yan dun sa baba. So, after nilang mabilad yan, ipapagaling at maging bigas na rin yan. O, diba? Sipag at syaga. And that's